Magandang araw mga kabayan, nagbabalik po muli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Vice President Inday Sara pinatawag sa Supreme Court upang pag-usapan na naman ang confidential fund na ayaw sanang ituloy ng ating pinakamamahal na Vice President. Ngunit maraming senator ang gusto itong matuloy dahil sa rason na gagamitin naman para sa kinabukasan ng bansa at kinabukasan ng ating mga kabataan. Ang usaping ito ay tila ba hindi matapos-tapos dahil sa mga tongreso na masyadong may issue. Akala mo naman kung sinong malinis ay eh mas malaki naman ang kanilang dinanakaw sa kabandang bayan upang suportahan ang mga teroristang CPP, NPA, NDF. Para sa buong impormasyon, panoorin ang buong video at kung bago ka pa lamang sa aking channel, Huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Ang isyu ngang ito ay naging usap usapin din sa social media. Merong isang netizen na nagsabi, "Looks unfair. Eh bakit yung PIDAF declared as unconstitutional ng Supreme Court ay matagal nang ibinigay sa mga senador at congressman up to kahit pinalitan lang ang term pero never pinatawag ang mga recipient." Patibay yung Supreme Court ay napupulitika na rin. Nagtatanong lang po, sabi din ng isang netizen. If this petition will be decided in favor of Vice President Sara, can the OP office transfer again an amount equivalent to 650 million pesos representing OVP's CIF which was previously cancelled by Congress to fund the CIF of OVPP in Daisara? Considering that there's no more legal impediment for the year 2024, sabi din ng isang netizen, I believe the very purpose of these people who made this petition against Vice President Sara Duterte is to have credibility. They just want to let us know that anything and everything they say is the truth. Well, let them tell that to the Marines. Just a fact. Godspeed po si VP Sara pinapatawag sa Korte Suprema mga kakakutsero matindi tindi itong balita na to mga kakakutsero ha fresh na fresh pa ito mula sa araw na ito at uh, pag-usapan na natin ngayon yan para makita na agad natin ano ba what's the big deal what's the fuss all about ba't pinatawag siya sa Korte Suprema ay ito kasi yung nangyari uh, SC to VP Sara answer petition on constitutionality of OVP's 125 million confidential fund. Usapang confidential funds na naman tayo, mga chair <laughs> Ito na naman pag-uusapan natin. Hindi matapos-tapos. Sobrang, alam nyo mga kuchero, ulitin ko lang ha, um, without imputing any mali sa ating Korte Suprema. No? It's really more about the petitioners. Tungkulo ito sa mga petitioners. Gusto lang ho talaga ng mga petitioners na may pambala laban kay BBBM at VP Sara. And ho talaga yan mga kuchero. Kasi kapag nag ang Korte Suprema na unconstitutional, itong uh, CIF o yung pagtransfer ng contingent funds papunta sa confidential funds ni VP Sara, ay may bala na sila for impeachment. Yan lang o yan, mga kutsero. At kahit uh, paikot-ikuti nila, nasabihin nila, eh pwede naman magpa-impeach kahit anong topic, etc., etc., We're still talking about the Constitution, guys. <laughs> And for an impeachment to be effective, kailangan may magawang offense. May paglabag sa konstitusyon na gaagawin ang presidente or vice presidente or any elected official or even appointed official. Like in the case of the Supreme Court. So, ayun, maaako, Jero. Ano yan? Ngayon, basahin natin yung balita. Ito yung sabi. Manila, Philippines. The Supreme Court has ordered Vice President Sara Duterte to respond to the petition challenging the constitutionality of the OVP's 125 million confidential funds in 2022. In a page notice made by uh, made public on Monday, kanina ho ito, the High Tribunal also directed the Executive Secretary Lucas Bersamin, But don't forget, mga kakujero, si Secretary Lucas Bersamin ay dating Chief Justice ng Supreme Court. <laughs> this is going to be fun. <laughs> and Budget Secretary Amena Pangandaman to comment on the matter. Ano kaya magiging reaction ng mga ng Supreme Court and Bank no na isa sa mga kasama nila dati <laughs> eh, Magbubuo file ng ano, answer sa kanilang lahat. <laughs> ano kaya ano? tumatakbo sa isip ko 'yung mga taga Supreme Court. Ay, nako. If I could only read minds, mga <laughs> it will be fun. Anyway, he has not yet acted on the petition. Correct? Dapat na, ganun naman talaga. Kasi kailangan muna nilang makakuha ng komento sa lahat. As it first wants to get the respondent side, which is part of procedure. Normal naman talaga to. Procedure to. Walang bago dito. Ewan ko, oh, but Charari, the court resolved without giving due course to the petition to require the respondents to comment thereon within 10 days from the notice thereon. Okay. Ito yung uh, actual na ano na document. Ayan. basahin natin para ano para masaya. <laughs> okay. Ito pa lang yung kay ano, ha? ito pa lang yung kay uh, Christian Monsood, uh, Barry Gutierrez, ayan. Uh, please take notice that the court and bank issued a resolution dated November 14, 2023, which reads as follows. Try natin, mga A GR number 269964, Christian Monsod, Ibarra M. Gutierrez. O, oh, Christian Monsod, ito yung dating Comely Commissioner. Naasawa niya, no, nung isa pang Monsod na tawag dito, merong show sa Channel 7 uh, Barry Gutierrez, dating ano, dating uh, what do you call this? Um, spokes ni Lenny Robredo. Maria Cielo Di Magno, ito yung uh, pinag resignation. <laughs> Kasi, inaappoint siya bilang USEC, tapos habang siya ay nagtatrabaho bilang USEC, sinisiraan din niyang admin. <laughs> so weird. <laughs> this is a weird bunch. Imelda M. Nicolas, uh, hindi ko sure kung sino to si Imelda M. Nicolas, pero based on research, Uh, she's somewhat related to Lloyd and Nicholas Lewis. Uh, hindi ko sure doon, hindi ko sure. Pero magkasama sila sa foundation na ano and everything else. So, hindi ko alam kung if, if this is the email the M. Nicholas na related kay Lloyd and Nicholas Lewis. I'm not sure. Pero may yung mga nakita ko. Katrina Simonsod, anak ni Christian Monsod. Attorney din yan. Ray Paolo, J. Santiago, Di ko alala yan Honora, on Honorio, A. Poblador III Di ko alala yan Augusto Lagman Vicente R. Romano Rex C. Miguel V. Hugo Versus Office of the Vice President As represented by Honorable Vice President Sara Z. Duterte Office of the Executive Secretary As represented by The Honorable Executive Secretary Lucas P. Bersamin And DBM As represented by The Secretary Amena F. Pangandaman Acting on the Petition for certiorari. The court resolved without giving due course to the petition to, so ibig sabihin, uh, hindi pa nila itinutuloy yung, ano, hindi pa sila de-decide kung tatanggapin nila yung petition. <laughs> hindi pa, hindi pa. Wala pa doon. wala pa. Gusto lang nilang makakuha ng opinion ng lahat ng partido. Um, for a lack of a better term, siguro, Let's say it is a preliminary investigation. Parang ganun, wala, wala lang ako maisip na terminology right now. Pero parang ganun siya. It's a preliminary thing. Aha, uh, wala pa ano, wala pa silang binibigay na desisyon tungkol sa petition mismo. Gusto lang muna nila makakuha ng impormasyon sa lahat ng ano, partido. So, uh, a require the respondents to comment within 10 days from notice thereof, uh, hereof, uh, you standard naman yan 10 days. So sila OVP, si Office of the Executive Secretary, Office of the ES, OES, and Office of the Budget Secretary ayan, ay magbibigay ng kanilang uh, sagot sa Korte Suprema pagdating dito sa petisyon na to within 10 days. So dapat uh, maipadala nila agad-agad yan. Well, 10 days is a long time pero kapag sumusulat ka na Sumusulat ka ng reply Eh parang ano Parang napakabilis ng 10 days guys Anyway Tapos require the petitioners Ito sila Christian Monsod Barry Gutierrez Sila To comply Within 5 days Uy 5 days lang um, To submit an electronic copy of the petition Ah okay Isa scan lang naman yan eh, Mabilis lang yan uh, Electronic copy of the petition And it's annexes through email Within 24 hours From the filing of the hard copies A verified declaration that the electronic copy is a, is a complete and true copy of the printed document and annexes filed with the court as required by the revised guidelines on submission of electronic copies of Supreme Court bound papers pursuant to the efficient use of paper rule. On uh, Inting, uh, Justice Inting is on official leave, uh, Justice Sing on official business. So, wala silang dalawa. Justice Inting, wala, and si Justice Sing, wala. So, sila lang ang sa ano, yung so yung 15 mo bawasan ng dalawa, so 13. So, ito lang naman, actually wala namang big deal dito, tatatakan nga ako bakit headline 'to. <laughs> Kasi this is normal procedure. Walang bago dito, guys. This is normal. And, you know, na lang na big deal. Big deal talaga siya sa ibang mga ano, sa ibang mga sa mga news outlets as if this is already a decision. Parang decision na kung magsalita itong mga ito. ano <laughs> oh, tinan niya? Panoorin niyo itong balita ni News 5. Oh, Panoorin niya ito. Pinagpapaliwanag ng Supreme Court oh, at si <laughs> Vice President Sara Duterte sa legalidad ng 125 million pesos na confidential... Tinan niya talaga ito si News 5. Mapang-asar talaga to Confidential explanation. What? <laughs> alam niyo mga kakutsero, kahit, kahit mangkasar sila ng ganyan, eh, because of subjudice rule, hindi pa rin naman talaga pwedeng ilabas yung impormasyon na ipapasa ng ano, Office of the Vice President. <laughs> Pero alam niyo mga kakutsero, ito yung ano dyan. Eh. Kapag nakapag-discharge na ang Supreme Court dito, it will be, well, hindi na kasama yung annex eh. So, it will be part of, uh, it will be public document. Ibig sabihin, pwede natin makita. Actually, ipopost pa yung decision na yan sa website ng Korte Suprema. <laughs> so, so i-upload dyan doon. I-scan, i-upload dyan doon. Kaya nga ano eh, kaya nga nababasa natin yung mga iba-ibang desisyon ng Korte Suprema because of that. Eh. Ina-upload dyan sa website. Para mabasa ng lahat. Pero hindi naman kasama doon yung mga detalye na hindi, you know, for ano, hindi pwedeng for public consumption. So, nakakatawa lang to, confidential explanation. What the heck? Talagang pilit na pilit. <laughs> Ito din natin funds ng OVP nitong 2022. Sa resolusyon ng Korte, binigyan si VP Sara ng 10 araw para sagutin ang petition for certiorari. Inihain ito para i-review at ideklarang unconstitutional o labag sa batas ang paglipat ng contingency funds ng Office of the President para gawing confidential funds ng OVP. Ayon sa petitioners, tanging kongreso lang ang makakapagdikta kung saan ilalaan ang bawat pondo. Oh, ang 25 5 million pesos na tinutupoy ay sharing confi funds na ginastos ng OVP sa loob lang ng labing isang araw. Bukod kay VP Sara, pinagsasagot din ng ANBAC sina Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amina Pangandaman. Kinumpirma naman ng Department of Budget and Management na naipaalam na kay Pangandaman ang resolusyon. Nakikipag-usap na rin daw sila sa Office of the Solicitor General. Wala pong sina VP Sara at Bersamin. Yun kasi kailangan talaga kasi si OSG, si Solicitor General siya ang abogado ng Pilipinas. Siya ang punong abogado ng buong Pilipinas. Kaya yun Kaya kailangan si uh, OSG talaga magi-representa. And siya 'yung abogado ng gobyerno in every in every litigation kahit ano pa 'yan. Siya ang haharap talaga si OSG. So it's all but normal. There's nothing irregular about this. Actually, it's not even as exciting as I thought it would be. Hindi siya ganun ka-exciting, guys, kasi procedural lang to eh. <laughs> Ministerial to eh. <laughs> Wala eh, Yun talaga ang proseso. So ano exciting dyan, di ba? Sana meron malang bagong ano, meron bagong impormasyon. Pero mga kutsero, balikan natin yung reklamo. Ito kasi, so... Sabi nila, na it is most respectful ay dito ba yung sa ano yung kay Barry Gutierrez sa kay Christian Monstor wait parang hindi parang kay Bayan muna yata ah dito nga yun Christian Monstor ang gusto kasi nalang mangyari it is most respectfully prayed that this honorable court declare the transfer of the amount of 125 million to the office of the vice president as unconstitutional yeah and that the office of the vice president be ordered to return the money to government treasury. So ito yung gusto nila mangyari. Una, ideklara na unconstitutional yung pag-transfer na 125 million. Yun ang unang-una. -una. Pangalawa ay um, uh, ibalik yung pera. So parang siguro mag ano mag uh, well uh, sa ano sa version ng COA niyan para notice of uh, disallowance and charge something something. Ganun. So, ibalik daw yung pera, sabi. Tapos, ang kanilang uh, argumento is that the petitioner said the transfers of the fund the transfer of the fund to the OVP was a clear usurpation of power of Congress. Kasi daw, under the GAA, wala rong confidential funds na nakasulat. Sabi, sa GAA. There is no item much more an appropriation for confidential or intelligence expenses. Tapos, it is clear that the that Congress did not intend to create any item for confidential expenses. Hindi naman daw talaga yung plano ng Kongreso. Eh, syempre, kasi wala sa budget nyo eh. Hiningin nyo ba yan noong 2022? Syempre, hindi. <laughs> noong 2021 pala. Hiningin nyo ba yan noong 2021 budget deliberation? Hindi. So, hindi eh, Congress ang nag-decide na hindi lagyan niya ng confidential expenses. Kayo sa so Office of the Vice President noong panahon ni Lenny Robredo. ba? Diba? Niloko niyo naman kami. <laughs> Niloko niyo kaming lahat. Pag, Diyos ko. My goodness. Anyway, and the release of funds by the DBM to OVP is a clear surpation of the exclusive power of Congress to determine how the budget should be spent. Alam niyo mga kojero, meron na nga tayong ipinakita ang decision dito ng Supreme Court din noon, noon pa man tungkol sa contingent funds. Okay. Uh, hindi ko na lang ipapakita para ano, para to save on time. Pero, Ah, sige na, ko na nga. Hindi <laughs> ko <Kung> matiis. Hanapin <laughs> ko ulit. Kasi, mm -hmm. wait lang guys. wait lang, wait lang. Ayan, ayan, ayan. Ito yon, ito yon. Supreme Court na ho nag dito, mga kutsero. Supreme Court din yan. Uh, GR210503, Supreme Court ito. Uh, Belhika versus... Um, dito executive secretary. Ito yung panahon to ni Panot Aquino. Yan, siya pa yung executive secretary Ngayon, mga kutsero, meron po dito na ito pong kaso na ito ni pangalan niya ni Belica. Ay uh, gusto niyang ipa-declare na yung lump sum appropriations, ano lump sum appropriations, yung tatliyan eh. Contingent funds, ah, uh, ano ba, ba 'yon? Ayun. Contingent funds and program fund at saka uh -huh, Aha, ba. At yun? yung contingent fund, meron pa isa. E-government fund. Ayan, ayan, ayan. E-government fund. So, ang program fund, contingent funds, saka e-government fund. Upuntahan lang natin yung sa uh, contingent fund kasi yun yung mas ano, mas pasok sa pinag-uusapan natin ngayon. Ito yung sinasabi ni Belica yung petitioner. Petitioner claims, sabi ni Belica, that it fails as an item of appropriation because Congress failed to identify the kind of contingencies for which the fund may be used. Sabi, sabi ni Belica, eh ano yan, 'unconstitutional 'yan kasi hindi naman sinabi ng Kongreso kung saan pwedeng gamitin yung contingency fund na 'yan. Petitioner also argues that there is no discernible specific purpose or guidelines for the, which the contingent fund may be used. Uh, thus, the president is allegedly given unbridled discretion in its disbursement. So, ibig sabihin, eh, hindi naman kasi nakasulat kung paano gagamitin yung contingent funds na yan. Ito dito sa parte nato. O oh, hindi naman kasi nakasulat. So, ano yan? Parang pork barrel. Eh, unconstitutional yung pork barrel, di ba? Yung sabi ng sa Supreme Court. Ang sabi naman ng Supreme Court, ito, The untenability of petitioner stands that the contingencies that may be funded by the contingent fund must be identified is self-evident. Mali daw yung sinabi niya ni Belica. The purpose of the contingent fund is precisely to cover the funding requirements of new or urgent projects that need to be implemented during the year. In short, mga kakuchero, sinasabi po na Supreme Court, pag gumamit ka ng contingent fund, hindi kailangan nakasulat yun doon sa GAA. <laughs> New nga eh. New. New or urgent projects. O ngayon, ang sinasabi nila, eh, wala naman kasing nakasulat na confidential or intelligence expense doon sa 2022 na GAA. Ayan, yung sinasabi nila, Barry Gutierrez eh. O di ibig sabihin, mayroon new expense under the president, uh, under the, the vice presidency of VP Sara Duterte. Di ba? May pagong expense. So, new project. May mali ba doon? <laughs> sabi ng Supreme Court. Ay, but anyway, tina natin kung ano kung babalikan ng Supreme Court tong decision din nila nung ano nung uh, 2019. Kasi ang sabi nila, eh, usurpation of powers do yan ng Kongreso, yun ang sinasabi ni Barry Gutierrez. Pero ano ba sinabi nila diyan ng Supreme Court tungkol diyan? In this sense, and as already validated in the 2013 Belica case, the contingent fund complies with the rule on singular correspondence. The clearly specified singular purpose encompassing these seemingly unrelated purposes is the purpose of meeting contingencies so, Ibig sabihin sa Tagalog, ah, uh, teka, mayroon tayo sa papupuntahan bago natin balikan yan. In short, ang sinabi ng no Supreme Court, the contingent fund is also constitutional. Its purpose is to cover the funding requirements of new or urgent projects that need to be implemented during the year, and the foreign travel expenses of the Office of the President, while the wh which were not and could not have been anticipated during the budget preparation and authorization. Hence, the, it the same cannot be itemized. Further, the court has already previously held that the 2013 Belica case and the contingent fund. is a valid line item appropriation. So ano mga ano sila sabi dito? Mga kutsero. Yung contingent fund ay constitutional. At yung paggamit nito ay para sa mga bagay na bago or urgent na paglalaga ka ng budget ng Office of the President. Ngayon, kapag ikaw, mga presidente, ay naglagak ng budget dito sa bago or sa urgent na proyekto na to, tulad ng confidential funds ni VP Sara, na hindi existent, na hindi nawala doon sa gaan noong 2022, ibig sabihin, legal yun. Ngayon, hindi ko alam kung gagamitin din ito ng Supreme Court bilang parte ng kanilang argumento. I mean, they they have more wisdom than me <laughs> in terms of interpreting uh, the Constitution and the law. Diba? Mas magaling sila dyan. So, I'll leave it to them. Pero, mga jero ito lang naman ang na masasabi natin. Ako, personally, this is just ah uh, a eh, uh, yung as far as the petitioners are concerned sila sila Barry Gutierrez, sila Munsod, sila Magno at kung sino yung mga sumama sa petition na to. Ano yan, gusto lang nila makakuha ng uh, evidence ebidensya. That's about it. And that's the long and short of it, mga Gutierrez, so, totoo lang. At uh, kung legal yung pag-transfer kasi mga Gutierrez si Office of the Executive Secretary na mismo nagpaliwanag tungkol dyan eh. Na dating Chief Justice. <laughs> kung legal ang pag-transfer niyan sa OVP, most probably, eh magiging legal din yung... Uh, most probably, I'm leaning toward... Ako lang, personal opinion ko lang to, ah, hindi ito ang Supreme Court. Pero kung, kung pupusta ako, most probably, i-dismiss tong petition na to ng Supreme Court. Most probably. Eh kasi yung Office of the Executive Secretary, dating Chief Justice yun eh. <laughs> so nung binasa niya yung provision ng, ano, ng contingent fund at nakita niya na, ah, oh, pwedeng dito, pwedeng dito kunin. Oh, most probably, pwede talaga kasi Chief Justice eh. <laughs> di ba? Ganun lang naman kasimple yun. Although syempre, hindi lahat na nagkakamali naman ng tao. Di ba? Hindi natin alam if the Supreme Court ay papanig sa kampo ni VP Sara. Malay natin. Pumanig sa kampo ni Barrio Gutierrez at Christian Monso. Hindi natin alam. Malay natin, di ba? Pero mga kutsero, the likelihood of that happening, siguro mga 60-40, 40%. 40%, 40 lang, guys. <laughs> Sorry na agad. <laughs> Pero ganun talaga. Kasi, you have a former chief justice on your side. Eh. But it can be argued. But mga kutsero, sa pag-abogado, lahat pwede mong i-argue, lahat pwede mong sabihin. <laughs> Pero tingnan lang natin kung gaano nila kung gaano nila sasagutin, kung paano sasagutin pala yung questions ng Supreme Court. Sana panood niyo yung video mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga opinion? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga komento at reaksyon. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, Your opinions matter. Huwag pong mahihiyang magbigay ng inyong mga salobin, mga kabayan. Siyempre, huwag nyo din pong kakalimutan ni share ang video ito upang inyong mga kaibigan at kapamilya ay maging aware din sa kung anong nangyayari sa ating bansa. Huwag din kakalimutan mag ng like. Hanggang sa muli!